Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, June 3. 5 katao sugatan sa pagsabog ng water tank sa Candaba. 5 bahay nawasak din. $147 COVID-19 cases na itala sa Central Luzon ngayong 2025. DOH, pinayuhan ng mga nagbabalak bumiyahe abroad. 1.5 billion pesos na halaga ng shabu natagpo ang palutang-lutang sa West Philippine Sea. Clinic on barge maghahatid ng serbisyong medikal sa coastal areas ng Pampanga. At Mac Mariano mapapanood na sa bagong CLTV 36 podcast na Kapamujo. Nabulabog ang mga residente ng Barangay Mangga, Candaba, Pampanga, bunsod ng malakas na pagsabog sa pumping station ng Pamana ang water utility provider sa lugar. Batay sa ulat ng Pampanga Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office o PDRMO, nangyari ang insidente bandang alas 5 ng madaling araw nitong Biyernes, May 30. Pumutok umano ang water tank sa pasilidad na nagresulta ng pagkakasugat ng ilang individual at matinding pinsala sa mga kalapit na ari-arian. Sa ulat ng PDRMO, 4 na katao ang nagtamo ng minor injuries at nakalabas na mula sa pagamutan habang 1 katao pa ang nakakonfine matapos magtapo ng multiple rib fracture. 11 na bahay din ang hindi nakaligtas sa pagsabog ng tangke ng tubig kung saan 4 ang tuluyang nawasak habang 1 naman ang partially damaged. Sa kabuuan, aabot sa 101 individuals mula sa 24 na pamilya ang apektado sa nangyaring trahedya. Kaagad namang nagsagawa ng operasyon ng Candaba MDRMO para matulungan ang mga biktima. Inirekomenda rin ang pagsasagawa ng masusing investigasyon para matukoy ang sanhi ng pagsabog. Gayon din ang pagbibigay ng temporary shelter sa mga nawalan ng tahanan dahil sa insidente. Samantala, 4 na most wanted persons ang nasabat ng otoridad sa magkakahiwalay na operasyon ay sinagawa sa Bulacan, Tarlac at Zambales itong Linggo at Lunes, June 1 at June 2. Parte ito ng pagpapaigting ng anti-criminality campaign ng Police Regional Office 3 o PRO3. Unang naaresto si Joseph Paraiso, 20 years old sa Barangay Santo Rosario, Malolos City dahil sa kasong statutory rape. Arestado rin sa 2 kaso ng statutory rape at isang kaso ng rape by sexual assault ang 59 years old na si Felix Paglinawan na taga-Kapas, Tarlac. Parehong walang piyansa mga nabanggit na kaso ng 2 sospek. Samantala, hapon ito ng Linggo, June 1, nang mahuli si Renato Fernandez na mula sa Santa Cruz, Zambales dahil sa kasong acts of lasciviousness, 180,000 pesos ang itinakdang piyansa para dito. Ditong Lunes, June 2, inaresto si Steven Alarcon, 23 years old at taga Santa Maria, Bulacan, sa parehong kaso. Haharap din siya sa kasong rape na walang piyansa. Sa ibang balita, ni-raid ng mga otoridad ang isang commercial establishment sa Maynila kamakailan matapos madiskubre ang bulto ng mga counterfeit pesticide at fertilizer. Napag-alaman din na matagal nang expired ang lisensyang ginagamit ng kumpanyang sangkot. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Nasabat ng Fertilizer and Pesticide Authority o FPA at Criminal Investigation and Detection Group National Capital Region o CIDG-NCR
ang nasa 4 million pesos na halaga ng mga peke at hindi rehistradong fertilizer at pesticide products mula sa isang commercial establishment sa Maynila nitong Biyernes, May 30. Aabot sa 9,800 unit ng iba't ibang pataba at pestisidyo ang nakumpiska ng mga otoridad, kabilang ang Axonic, Sapphire at Clonil, mga libo-libong sachet ng biostimulant na Nutrinaro SC at ilang sako ng produktong Wellzeb na lahat ay hindi rehistrado sa FPA. Lumabas sa investigasyon na nirerepak ang mga produkto para magmukhang imported at malinlang ang mga mamimili. Napag-alaman ding paso na ang lisensya ng kumpanyang WLEX na responsable sa distribusyon. Ayon sa FPA, nagsimula ang operasyon matapos silang makatanggap ng formal na reklamo laban sa WLEX Company na sangkot sa illegal na distribusyon ng agricultural inputs. Sa isinagawang raid, nadiskubring ginagamit ang establishmento bilang tagwan at timbakan ng mga produktong walang rehistro at lisensya. Lumabas din sa pagsisiyasat na tanging isang produkto lamang ng WLEX, ang Norinaro Plus Soil Conditioner, ang nakaregister sa ahensya na epektibo hanggang February 4, 2027. Ang iba pa nilang produkto ay tinuturing na iligal at mapanganib gamitin. Iginiit ni FPA Executive Director Glenn Estrada na ang ganitong uri ng pamimeke ay hindi lamang labag sa batas, kundi may direktang banta rin sa kalusugan ng lupa at ani ng mga magsasaka. Hinikayat niya ang publiko na maging mapanuri at makipag-ugnayan sa FPA alert lines para tiyakin na lehitimo at ligtas ang produkto. Ang mga nakumpiskang produkto ay nasa kustodiya na ng Department of Agriculture o DA para sa legal na dokumentasyon at ebidensya. Patuloy naman ang investigasyon dito at inaasahan ang pagsasampa ng kaso laban sa mga sangkot. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, 10 sako ng palutang-lutang sa tubig ang nadiskubre ng ilang mangingisda nang pumalaot sila malapit sa West Bajo de Masinloc, Zambales nitong Huwebes, May 29. Inakala nilang food packs ang laman ng mga sako, ngunit nang buksan, tumambad sa kanila ang mga pakete ng hinihinalang shabu. Dinala agad ang mga ito sa Mariveles, Bataan at pansamantalang inilagay sa isang floating barge. Nitong Martes, June 2 lamang ipinibigay alam sa mga otoridad ang insidente. Kaagad namang nagsagawa ng coordinated operation ng Philippine Coast Guard, Mariveles Substation, katuwangang Mariveles Municipal Police, Bataan Police Provincial Drug Enforcement Unit at Philippine Drug Enforcement Unit or Agency. Sa kanilang inventory, tinatayang nasa 222 na kilo ng hinihinalang shabu ang laman ng mga sako na nagkakahalaga ng 1.509 billion pesos. Patuloy naman ang investigasyon para matukoy ang pinagmula ng droga at ang mga posibleng sangkot. Manatiling nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw.
Lunes, panoorin ang mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Malaki raw ang ibinaba ng COVID-19 cases sa rehiyon kumpara noong 2024 sa kaparehong panahon ayon sa DOH Region 3. Pinayuhan naman ng ahensya ang mga Pilipinong babiyahe sa ibang bansa na maging maingat upang maiwasan ang pagkahawa. Ang buong detalye ihahatid ni Jody Mercado. Nananatiling maliit ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na naitala ng Department of Health o DOH Region 3 ngayong taon. Sa kabila ng pagdami ng kaso sa ibang bansa, bumaba ng 95% ang bilang ng kaso sa Central Luzon kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon, ayon kay DOH Region 3 Director Dr. Corazon Flores. As of May, that is morbidity week, May 31, morbidity week 1 to 20, we already have, I'm happy to report na 95% lower na po ang kaso ng COVID-19 dito po sa Central Luzon. So our total cases is now at 147 and ito po talaga mas mababa ng kumpara sa nakaraang taon and we really observe mas decreasing cases po. Resulta raw ito ng iba't ibang programa, gayon din ang mahigpit na monitoring and surveillance ng kagawaran. Karoon tayo ng bakunadong mga tao, na bakunahan po tayo ng COVID vaccinated, so nagbigay po ng protection yon. And of course, yung talagang pag-oobserba po natin ng mga precautionary preventive measure, yung ating surveillance po, both sa municipal, sa city, sa province, sa mga hospital at saka sa region, continuous po yung tinatawag nating surveillance natin. So, ang ating pong mga local epidemiologic surveillance unit, continuous pa rin po nagmo-monitor for these flu-like symptoms and of course, nag-testing naman po. Kaya masasabi natin, hindi po natin makukuha yung mga datos na yan kung wala pong reporting na ginagawa. Bagamat walang bagong variant na naitala sa bansa, at nanatiling nakakabiyahe, papasok at paalis ang mga Pilipino, todo bantay pa rin ng DOH kontra COVID-19 sa mga airport. Wala naman pong reported na bagong cases ng strain dito po sa ating bansa. Wala po tayong travel restriction. Ang ating pong Department of Health is continuously monitoring yung trends at saka kaso po in Southeast Asian countries po. So hindi na po natin banggitin ko dito, pero we are monitoring, continuously monitoring and of course giving updates sa ating health system. Ang Bureau of Quarantine po natin, sa lahat po ng ports natin, airports naman po tayo, meron po talaga silang constant na temperature monitoring. Handyan pa rin naman po talaga na ang minomonitor nila yung lahat ng dumarating at kung meron pong nakikita na may sintomas, tine-check po nila. May payo rin ng opisyal sa mga overseas Filipino workers o OFWs at sa lahat ng bibiyahe abroad upang makaiwas sila sa COVID. Sa ating pong mga Filipino travelers, sa ating mga kababayan, mga OFW, kung tayo magbibiyahe, of course, yung ating mga the usual health precautionary measure natin na dapat ginagawa. Of course, hand washing is basic.
And yung paulit-ulit po natin titingnan kung pupunta po kayo sa crowded places or health facilities, I recommend na magsuot po tayo ng face mask. At kumbaga, kung may sintomas po kayo, i-isolate nyo ang sarili ninyo. And kung talagang kinakailangan nyo na magpakonsulta at may nararamdaman po kayo, magpakonsulta po tayo sa ating health facilities. Especially sa government hospital po, para hindi masyadong expensive. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, maaari pang ituloy ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kahit patapos na ang 19th Congress ayon kay Minority Leader Coco Pimentel III. Iginiit ni Pimentel sa kanilang plenary session itong Lunes, June 2, na tanging ang Senado lamang ang may kapangyarihang litisin ng mga kaso ng impeachment at walang probisyon na pumipigil sa pag-convene ng impeachment court. Ipinunto rin ng senador na hindi makakaapekto sa non-legislative functions ng Senado ang adjournment ng kasalukuyang Kongreso. Matatanda ang ipinaglaban ni Senate President Cheese Escudero ang presentation of articles of impeachment ni VP Sara. Una itong itinakda noong June 2, 2025, subalit iniurong ito sa June 11, 2025 upang tutukan at bigyang daan umano ang deliberasyon sa mga mahalagang panukala. Samantala, sa isang Facebook post, binatikos ni Representative-elect Leila De Lima ang naturang pagkaantala ng impeachment trial ni VP Sara. Aniya, malinaw sa konstitusyon na tungkulin ng Senado na agad umakto bilang impeachment court matapos matanggap ang impeachment complaint mula sa Kamara. Tinuligsa rin ni De Lima ang pahayag ni Escudero na kailangan para usuriin ang mga patakaran. Aniya, kung talagang seryoso ang Senado sa tungkulin ito, wala nang dahilan para ipagpaliban pa ang proseso. Dagdag pa niya, ang delay ay hindi na umano usapin ng legal na proseso, kundi malinaw na pagpoprotekta sa makapangyarihan. Samantala, abot kamay na ng mga Kapampangan, lalo na ng mga nasa coastal areas ng lalawigan, ang access sa serbisyong medikal sa pamamagitan ng Clinic on Barge na proyekto ng Pampanga Provincial Capital. Magsisilbi raw ito bilang isang primary care facility at magbibigay ng mga serbisyo tulad ng laboratory services, x-ray at ultrasound, dental services at minor medical and surgical procedures. Bukod dito, magkakaroon din ito ng pharmacy para sa mga gamot at iba pang maintenance medicines. Available dito ang mga medical at OB-GYN consultations para sa prenatal care ng mga buntis. Aabot sa 28 million ang pondong inilaan sa pagpapagawa ng 112 square meters. Floating clinic na kayang pagsilbihan ang nasa 200 na pasyente. Mayroon din itong sariling sewage treatment at water pumping facility. Samantala, bagamat wala pang opisyal na anunsyo kung kailan magiging operational ang floating clinic, isang inspeksyon naman ang isinagawa sa pangunguna ng mga opisyal ng lalawigan nitong Martes, June 3 upang tiyakin ang kahandaan nito sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa coastal areas ng Pampanga. Isang bagong people carrier mula sa Laos Auto Group ang patok ngayon sa mga negosyante at pamilya na naghahanap ng abot-kayang sasakyan. Kilalanin ng Changhe Freedom People Carrier 1.4, isang practical na van na suwak sa budget pero maaasahan sa pang-araw-araw na biyahe. Alamin kung bakit ito nagiging top choice ng mga Pinoy sa murang presyo pero malawak na kapasidad. Narito pong report. Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S. So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cooled.
Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang I'm Blessy Bautista, Sales Executive ng Haima Pampanga. Meron po kami ino-offer ngayon na people carrier, ma'am. So, 14-seater po siya, good for business. Yun, marami po siyang pwedeng paglagyan, like bigasan, ganyan, mga plywoods, iba't iba, mga detergent, ganun po, yung mga nag-i-inquire sa amin. Si people carrier po is 1.4, manual transmission. Yun nga po, ma'am, yung advantage niya po is for business po talaga siya. Mostly po kasi yung mga nag-i-inquire sa amin is ginagamit nila for business. Tapos yung aircon niya po is sa front na. Meron po kaming promo na 30,000 down payment and meron po siyang free 5 months amortization. Cash price niya po is 529,000. Meron po kaming ina-offer na 1-year insurance ni Laos Group. 24/7 po siya, worth of 32,000. Once na nag-avail po kayo sa amin, kasama na po yun. Located po kami sa San Fernando, beside Carmix. Meron din po kaming FB page na Haima Pampanga, and you can contact me sa 0918-854-2945. Manatiling nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, nangko. Kulang ako ng toppings. Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi raw tumitigil sa pagbibigay serbisyo ang Angat Buhay NGO na dating programa ng Office of the Vice President noong termino ni Leni Robredo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno bilang chairperson ng organisasyon, patuloy raw nilang isisulong ang mga programa para labanan ng kahirapan at tulungan ng mga komunidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Alamin ang detalye sa ulat ni Jody Mercado. Inihayag ni dating Vice President at ngayon ay Mayor-elect ng Naga City na si Leni Robredo na aktibo pa rin nagseserbisyo ang Angat Pinas Incorporated o mas kilala bilang Angat Buhay. Isa itong non-government organization o NGO na dating programa ng Office of the Vice President noong panahon ng kanyang termino na layuning baguhin ang imahe na seremonyal lamang ang nasabing tanggapan at bigyang halaga ang mga makabuluhang advokasya para sa taong bayan. Anti-poverty talaga. Anti-poverty ang Angat Buhay. Meron siyang iba-ibang pillars, public education, public health, rural development, gender and women empowerment. Ang dinagdag lang namin yung climate action, saka may arts and culture na kami ngayon. Dati kasi wala, pero naisipan namin idagdag. Una-una yung syempre yung climate action. Dati na kasi yung pillar yung disaster risk and management, pero gusto namin laliman at lawakan yung programa. So naging climate action siya. Yung arts and culture naman, nagkaroon lang kami ng idea na idagdag yon dahil nung campaign kasi for the presidency in 2022, ang daming nag-volunteer ng mga national artists, saka mga artists sa iba-ibang larangan. At gusto nilang to continue engaging with us. So sayang ng opportunity. So dagdag yun. Ipinaluwanag din ni Robredo na siyang chairperson at president ng Angat Buhay kung bakit hiniwalay nila sa politika ang NGO nang mabuo ito noong July 2022. Kasi tingin namin pag pinoliticize namin yung Angat Buhay, that will be the end of Angat Buhay. Kasi yung strength namin talaga dahil non-political siya. So yung mga partners namin, walang pag-alangan ma-involve. Kasi di ba pag politika kasi parang may kinakampihan kang politiko. Pero successful naman kami. Successful kami na wala siyang political color. Anya, patuloy pa rin daw ang kanilang mga pangunahing programa mula sa kalusugan, nutrisyon, disaster response at iba pa, katuwang ang mga LGU at iba pang organisasyon. Hindi rin daw dapat mag-atubiling lumapit ang mamamayan upang humingi ng tulong sa Angat Buhay. Nationwide siya, nag-iiba-iba lang yung parang parang focus, tinututukan. Ganun pa din yung pillars. Yung siguro pagkakaiba lang, syempre dahil mas smaller na din ang Angat Buhay as an NGO. Hindi gaya nun na parang the entire OVP bureaucracy kasama. Ngayon dahil private na siya, ang preference namin ngayon na programs, yung replicable sa iba. So halimbawa ngayon, nag-roll out kami ng universal healthcare. So ang gusto namin, pag may proof of concept na the model works, parang hindi naman ibebenta, pero ipapakita na siya sa ibang LGUs na pwede nyo na itong gawin kasi may na-test na kaming mas madaling paraan. So yun yung ginagawa namin. Even sa public education, yung parang mas focus on educational outcomes. Kasi dati pag sinabi mong education, magpapagawa ng classroom, magbibigay ng school supplies. Pero yung problema kasi natin with public education is so much more than that. Yung mga iba't ibang mga education assessments, pinapakita na very dismal ang performance ng mga estudyante natin. So ngayon, yung mga programa namin talaga sinusukat yung education outcomes. Hopefully, mapakita namin sa mga ibang LGUs. Usually, ang pilot Naga, kasi nandun ako. Pero pag naayos namin sa Naga, parang sa ibang mga communities namin, sinisimulan na din namin. As long as bukas yung LGU. Paglilinaw ng dating Vice Presidente, hindi kasangkapan ng Angat Buhay NGO para sa mas mataas na posisyon sa gobyerno. Alam mo, pag ginamit ko kasi yung Angat Buhay na ang nasa isip ko presidency, mawawala na yung Angat Buhay. Kasi gusto sabihin, pagkatapos ng eleksyon, wala na siya. So, the only reason why Angat Buhay thrive beyond the presidential elections kasi hindi talaga siya political. So, naman, hindi mo maaalis sa taong magduda, lalo na kung para first time kang pumapasok
sa lugar na yon. Pero pag napakita mo naman na malayo talaga ito sa politika, ano naman, nag-iiba naman yung perception ng tao. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa ibang balita, mahigit 700 million pesos na halaga ng mga bagong kagamitan para sa operasyon at maintenance sa mga proyekto sa patubig ang formal ay pinamahagi ng National Irrigation Administration o NIA nitong Lunes sa Taguig City. Pinangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang turnover ceremony bilang pagpapakita ng suporta sa sektor ng agrikultura at magsasaka sa bansa. Magbabalita si MC Galang. Kasama raw sa proyekto ng National Irrigation Administration o NIA ang 799.57 milyong pondo para sa pagpapalakas ng kanilang modernization at refleeting program. Layunin nitong mapabuti ang operasyon, palakasin ang suporta sa mga aktibidad sa field at tiyakin ang mabilis at maayos na pagpapatupad ng irrigation project sa buong bansa upang matulungan ang mga magsasaka at komunidad na umaasa sa patubig para sa kanilang kabuhayan. Sa ikatlong yugto ng kanilang programa, nakabili na ang NIA ng 229 na bagong equipment para sa operasyon gaya ng heavy machinery at service vehicles na inaasahang umanong makatutulong sa mga magsasaka. Ayon kay NIA Administrator Engineer Eddie Guilen, mahalaga ang refleeting program para mapahusay ang serbisyo ng ahensya sa mga proyektong patubig. Bahagi ito ng ating patuloy na layunin na mapataas ang kita ng ating mga magsasaka at mapabuti ang kanilang kabuhayan. Katuwang nito ay ang modernisasyon at pagsasaayos ng ating mga kagamitan upang mas mapabilis, mapahusay at maibigay ang serbisyong nararapat para sa ating bayan. Dagdag pa ng opisyal, ang mga bagong sasakyan ay magagamit upang mas maipaabot ang kanilang serbisyo, lalo na sa mga malalayong lugar. Ngayon, may dagdag pa tayong 17 na minibuses at 17 survey vehicles para sa ating mga regional offices nationwide. Para mas marating pa natin ang mga liblib na service area, mas marinig ang hinaing at pangangailangan ng ating mga magsasaka at mas madala ang tulong hindi lamang sa papel, kundi sa mismong pilapil ng palayan. Samantala, umaasa naman si President Ferdinand Marcos Jr. na malaki ang magiging ambag ng mga bagong makinarya at sasakyan sa pagtugon sa food security at pagpapatatag sa sektor ng agrikultura. Sa tulong ng mga sasakyan, backhoe, dump truck, excavator, umaasa tayo na mas bibilis ang pagsasaayos ng mga nasirang irigasyon at ang pagpapatayo ng mga bagong proyektong patubig. Sa pamamagitan ng mga sasakyan at gamit na ito, may pagkain sa hapag at mas matatag ang sektor ng ating agrikultura. Binigyang diin din ng Pangulo na ang mga irrigation project ay susi sa mas mataas na ani at kita ng mga magsasaka. Mula Luzon hanggang Mindanao, maging lowland man o upland farming, siguradong may maasahang sistemang patubig ang mga magsasaka natin. At kapag maayos ang irigasyon, mas malaki ang ani, mas magandang kalidad ang ating mga produkto, mas mataas ang kita ng ating mga magsasaka. Gayunpaman, batid rin niya ang epekto ng climate change sa agrikultura. Sa kabila nito, tiniyak niyang tututukan ng pamahalaan ang kahandaan ng sektor sa gitna ng pabago-bagong panahon. Mabigat ang pagsubok na kinakaharap ng ating mga magsasaka dahil nga sa dinudulot na climate change. Mas matinding init, mas malalang ulan, at pabago-bago at hindi malaman kung ano dry season na. Lahat po ng mga ito ay nagdudulot ng pagkasira ng pananim. Kaya atin tinututukan ang kahandaan sa anumang hamon ng kalikasan, tagtuyot man o tag-ulan. Kung may kailangan ayusin sa irigasyon, dapat may agarang aksyon at matibay na solusyon. Sa huli, nanawagan si Marcos sa mga kawani ng NIA na lalo pang pagbutihin ang serbisyo para sa kapakanan ng mga magsasaka. Ingatan, alagaan at gamitin ninyo ang mga sasakyan at pasilidad ng wasto. Saksi ako sa inyong sipag at paglilingkod sa ating mga magsasaka. Ngunit, hiling ko sa inyo na pag-igtingin pa ang inyong pagsisilbi. Makinig sa kanilang mga hinain
Huwag antayin na sila ay lumapit sa inyo. Kayo na ang umikot sa ating mga magsasaka. Pabilisin na ang tugon sa kanilang problema. At higit sa lahat, maglingkod ng tapat. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, pagkatapos ng matagumpay na FIBA Under-16 Asia Cup SIBA qualifiers na ginanap itong May 30, inihayag ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na handa na raw ang probinsya ng Pampanga sa pag-host ng malalaking sports event local man o international. Ang detalye sa report ni MC Galang. Muling nabuksan ang pinto ng Pampanga para sa mas malalaking sports event at international leagues, kasunod ng matagumpay na pagtatapos ng FIBA Under-16 SIABA qualifiers na ginanap sa Brenzy Giao Convention Center nitong May 30. Kumpiyansa raw ang kasalukuyang gobernador ng Pampanga at Vice Governor-elect Dennis Delta Pineda na handa ang probinsya na tumanggap at magtaguyod ng mga paligsahang magbubuklod sa local at foreign athletes. Yung pag-host po natin ng FIBA SIABA game ay malaking bagay po para sa probinsya. Dito pinakita namin na pwede namin i-host ang international game ng FIBA dito sa probinsya ng Pampanga. At mapapakita ho namin na ang suporta ng mga Kapampangan pagdating po sa mga team natin. Kaugnay nito, tiniyak ni Pineda na handang magbigay ng suporta ang provincial government sa anumang uri ng palaro na posibleng idaos sa lalawigan. Kung ano man hong event, local o international, welcome po dito sa probinsya ng Pampanga yan. Paghahandaan ho namin. Any international event and local event, susuporta po ang local government ng province. Bukod sa hosting, ipinagmamalaki rin daw ng Pampanga ang historic win ng Gilas Youth sa Southeast Asian Basketball League. Para sa probinsya natin, isang malaking karangalan na dito ho nag-champion at na-host natin ng international. Giit pa ng gobernador, malalim ang ugat ng pagmamahal sa basketball ng mga Kapampangan. Dahilan kung bakit marami raw sa kanila ang nag-e-excel sa iba't ibang liga. Talaga po ang mga Kapampangan mahilig po talaga sa basketball. So lahat po ng mga bata rito, maliliit pa lang, talagang bola na po ang hawak. And syempre yung tapang ng Kapampangan, hindi yung mawawala yun. And the support of the Kapampangan pagdating sa mga anak namin, talagang susuportahan at susuportahan namin. Siguro yun nagbibigay ng lakas ng loob sa mga Kapampangan players, kaya marami pong Samantala para kay Pineda, hindi magiging buo ang tagumpay ng event kung wala ang suporta ng fans at manonood, lalo na ng mga dumayo pa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa mga sumuporta po rito, hindi lang ho mga Kapampangan, ang dami ho nang galing na ibang lugar para manood. Maraming salamat po sa inyo. Yung mapakita nyo po na hindi man ho kayo kilala ng mga players natin, pero pumunta kayo rito para suportahan ng Team Gilas. Malaking bagay po para sa mga Pilipino. Maraming salamat po. MC Galang, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
panoorin ng mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Little fashionista na kung maituturing ang bunso ng Suba family na si Aki. Sa edad kasi na 3 taon, alam na ng Kapampangan cutie ang outfit na gusto niyang suotin. Kinagigiliwan din naman ng mga netizens si Aki na nakatutuwang mag-post ng mapagbigyan na sa kanyang bet na OOTD. Sa kasalukuyan, may mahigit 2 million views na ang video na mapapanood sa Facebook at TikTok accounts ng Suba family. Kasanting na yan, no? Makapals ka? Kasanting mo pals eh. Ali! Ayaw pala yung vlog tagi! Namburin mo rin, namburin mo, namburin mo. Ya, ang padaan lang na mo. Yan, namburin mo na. Ha? Yan. Holenda ka pa, mag-model ka pa. Anong masanting niya? Durot, durot. Oo. Lakad ka, lakad, lakad. Parang lakad. Lakad na kita kang daddy. Lakad ka, bot. O, pose. Samantala, get ready Superman fans, hindi lang movie premiere ang dapat abangan dahil mismong cast at direktor ng bagong Superman movie ay bibisita sa Pilipinas para sa first stop ng kanilang world tour. May chance na kayong makita ng live and up close ang bagong Clark Kent, ang matapang na si Lois Lane at ang kalaban nilang si Lex Luthor. Alamin ang detalye ng superhero surprise ito sa report ni Danica Gino. Isang exciting na balita para sa mga DC fans dahil ang first stop ng World Promotional Tour ng pinakaabangang Superman movie ay walang iba kundi dito sa Pilipinas. In-announce nitong May 13 ng director at lead star ng pelikula ang kanilang global press tour sa bansa. Isang bihirang pagkakataon para sa Pinoy fans na ma-meet ang bigating cast. Sa darating na June 19, magaganap ang special fan event sa SM Mall of Asia Music Hall, kung saan personal na makikilala ng fans si David Carswet, ang bagong Superman at Clark Kent, Rachel Brosnahan bilang Lois Lane at Nicholas Hoult bilang Lex Luthor. Makakasama rin nila ang mismong director na si James Gunn.
Ang bagong Superman film ay mag-focus sa journey ni Clark Kent sa paghahanap ng balance sa pagitan ng kanyang pagiging Kryptonian at ng kanyang buhay bilang isang tao. Isang kwento ng pagkakakilanlan, katarungan at kabutihan. Tunay na modernong superhero para sa bagong henerasyon. Mark your calendars dahil sa July 11, 2025, nakatakdang ipalabas ang pelikula sa mga sinehan worldwide. Huwag din palampasin ang chance na makisaya at makasama ang paborito ninyong superhero sa MOA. Dani Casino, CLTV 36 News. Pumirma na ang Kapampangan content creator na si Mac Mariano ng Memorandum of Agreement para sa pinakabagong programa ng CLTV 36, ang Kapamujo. Kasama sa MOA signing sina Radio World Broadcasting Corporation Media Group Head Billy San Juan, CLTV 36 Station Manager Mark William Canlas at media personality and former CLTV 36 reporter na si Jeffrey Gomez. Makakatambal ni Mac si Jeff sa bagong podcast ng regional station. Tiniyak naman ng Kapampangan influencer na ibibida nila sa kanilang show hindi lamang ang kapwa niya vloggers at influencers, kundi ang mga natatanging kwento ng mga magiging boses at magbubukas ng isip sa mga kabalen. Yung platform na to, this show is just not about entertainment. This will be built on authenticity. So what I can promise is to keep it real, keep it raw, walang pretensions, walang inhibitions. And I wanted to use the stories of every Kapampangan people to influence others at malaman nila gaano ba kagaling yung mga Kapampangan, gaano ba kaganda yung culture natin, the pride, our identity, and our stories. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram naman, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, CLTV36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.